May bata pa nila, oh. Ayan sila ng bata pa. Si Delina Magdangal baby. Oo. Subukan ko talagang merong... Abutan mo lang ang papa mo. Binigyan ko na nga, wala eh. Ayaw. Ako na nga inom. Saka sa Skyflex, ayaw. Ayaw. Maganda din ni Lina ng bata pa, ano? Magdangal. Baka ayaw na nila. Pwede po? Ay, naku anak, salamat. Sige po. Ang pogi ng lalaki, no? Si ano. Oo nga, ewan ko sino yun. Nalimutan ko ng pangalan eh. Bata pa rin. Yan, okay? 1, 2, 3. Hindi marunong sayaw. Isa lang. Yan, tas likod. Yan. Payat pa si Delina, ano? Isang minute. Naging mag-asawa yung